Sige, sigaw pa more. Ah! Hey berries! Welcome back to my channel again! And today I'm going to share with you guys my July favorites. I have just quite a few products here. Pero yung iba dito, na-start ko sila mga last 2 weeks or last week of June pa. Kaya medyo matagal-tagal ko silang nagamit. And yun, konti lang yung share ko sa inyo guys. So halos, parang wala nga akong ma-share sa inyo na makeup. So if you're into makeup, hindi to puro makeup lang. More on skincare tayo guys. Kasi alam nyo naman, we are focusing on our skin. So without any further ado, let's get on to the video. The first product that I will be sharing to you guys is this Watsons Green Tea and Apple Scented na hand gel soap siya. Ito yung nakita nyo na sa Watsons na haul video ko guys. And gustong-gusto ko siya kasi mabango na. Tapos sobrang dali pa niyang i-rinse kasi gel type siya. So lagi siya sa banyo ko. As you can see, ayan na lang ang natitira sa kanya. And moving on to skincare products naman, meron tayo here this Muse or Muz Skin Whitening Exfoliator naman guys. And ito, lagi ko siyang ginagamit. Parang every other day ko siya ginagamit kasi sobrang mild lang nito guys sa skin. So safe na safe siya sa skin. Safe na safe siyang gamitin sa skin kasi hindi siya yung kagaya ng mga salt na scrub or yung mga may seeds na scrub na talagang harsh siya kasi may scrub talaga niya lagi yung skin mo na pwedeng magbigay ng injury sa skin, but this one is super duper mild lang siya, parang creamy something lang siya. So I recommend this one to you guys if you are into exfoliating your skin. Next one here is this soap naman from Flawlessly You Whitening Soap. 2-in-1 na siya guys. This is with papaya and calamansi. Gustong gusto ko to kasi sobrang bango niya. So ginagamit ko yung Kojisan ko kapag daytime, and ito naman yung ginagamit ko for nighttime kasi before I go to bed or before I go to sleep, gusto ko yung nagsha-shower ako, yung malinis talaga yung katawan kasi alam mo na, malagkit dito sa Pilipinas, humid ang natin, ang panahon natin. So gustong gusto ko to guys kasi sobrang bango. Pang ilang box ko na to and hindi pa to na-open kasi meron pa ako sa banyo na ongoing na ginagamit kong sabon. Nag-stock talaga. Nag-hoard na naman. So ito guys, marirecommend ko sa inyo kapag mahilig kayo sa mga mababango na sabon and nakaka-whiten pa. Pero hindi siya ganun ka-fast na magpaputi. Yun lang yung napansin ko. Pero sobrang bango. Moving on to this product guys, this is the Bio Aqua Aloe Vera Gel na 92% na siya. I made a review of this product. Kung gusto nyo makita yung review ko, I will put the link down below. Pero yun nga guys, kasi nga diba trending ngayon ang aloe vera gel. Tapos yun, nag-join na rin ang ate nyo sa bandwagon ng aloe vera gel. So I tried this Bio Aqua and this one smells so good. Really smells so refreshing. Wala pang takip to ha. Ay, may takip pa to. I mean, walang takip. May takip siya pero naamoy ko siya kasi meron mga konti-konti dito na nalagay sa labas niya. Yun guys, sobrang bango and ito yung nilalagay ko sa face ko every other night. Yun, hindi siya every night kasi malalaman nyo later on kung bakit every other night lang siya. Pero kapag night shift ako, pagdating ko dito sa bahay, nilalagay ko to sa fridge ng gabi and then pagdating ko sa umaga, nilalagay ko sa my eyelid, dito sa under eyes, sa mukha, ganun guys. Kasi napaka-refreshing lang talaga ng product na to. Sobrang gustong-gusto ko to and hydrating talaga siya sa skin. So far, hindi naman ako nag-breakout sa product na to. Kung yun ang tinatanong nyo kasi most of the time, yun yung tanong nyo dun sa review ko, hindi naman ako nag-breakout sa kanya. So, ito na yung sagot guys kung bakit every other night lang yung aloe vera gel na ginagamit ko. Kasi gumagamit pa ako ng whitening sleeping cream mask. Kasi nga, meron akong mga dark spots dito as you can see. So, I'm still hoping na mag-work. May ginawa akong review nito guys kasi ang sabi ko dun sa review ko, for 2 weeks na ginamit ko, hindi ako ganun nakakita ng drastic change sa skin ko na talagang nag-whiten siya. But still, I'm hoping na kapag continuous ko siyang ginamit, makakatulong siya to whiten my dark spots na from pimps. Yun. Pero, ang gustong-gusto ko kasi dito guys, in the morning, pagising, sobrang tight ng skin, sobrang rejuvenated ka talaga. Alam mo yung parang fresh na fresh kang gumising. Yun yung feeling and yun yung itsura mo kapag ginamit mo to. So, gustong-gusto ko to. And this one is only $24.50. So, kayang-kaya yung bilhin to guys. Kahit high school ka pa. Speaking of night shift guys, alam nyo naman, dahil sa nurse, ang lola nyo, meron tayong
pangyayari sa mga mata natin na super dark. So, at saka, yung eyes ko kasi madali siyang magkaroon ng puffy eyes. Yung pag napuyat ako, nagpa-puffy siyang ganyan. So, ginagamit ko is this one. This is Lancome na eye cream, high resolution. Ito, bigay lang to sa akin ng lola ko. Lola? Lola ko. Ayan, bigay to ni grandmother. Tapos, ganito lang yung laman niya, guys. Ayan. As you can see. Ganyan lang yung kanyang laman. So, ginagamit ko siya sa under eyes, kahit sa eyelid ko, nilalagyan ko na rin para hindi siya maging puffy and hoping na makapaputi siya. Hindi ko kasi maintindihan kung ano ba tong claims ng product na to. Hindi ko alam kung sample size ang ba to or what. Pero ang dami naman yung laman. And moving on sa isa pang skincare na naubos ko na. This is the Erase Solution, guys. Nabibili to sa Watsons if you're wondering. Parang 100 pesos ata to nun. Hindi ko alam kung nasali ko to sa haul ko dati. But yun, pinabili kasi to ni mama ko. Tapos sabi niya maganda nga daw. Eh di ba nga mapimple ako. Tapos yun yung nilalagay ko ng June, ganyan. Pag nafe-feel ko na meron ng tutubo na pimples ako, ilinalagay ko na siya. And sabi niya dito, nakakatanggal daw ng scars, wrinkles, pimples, freckles, stretch marks, dark elbows, and knees. So, ito yung ginamit ko sa mga dark spots ko. Diba ang dark ng ganito ko, yung tatlong pinanggalingan ng pimples ko dyan. Ito guys, yung nakatulong na magpaputi talaga sa kanila. For more than a month na ginamit ko. Ito, and sobrang nagda-dry yung pimple. Hindi naman siya nagda-dry, pero for example, patubo yung pimple ko ngayon or meron na akong pimple, nilalagay ko siya within 2 to 3 days, hindi ganun kalaki yung pimple and magda-dry up na lang din siya. So, this one is really effective. Sabi ko nga, kung may pupunta sa Watsons, magpapabili ulit ako ng ganito kasi maganda siya guys. And yung bottle niya, yung packaging niya, ganyan lang. Parang roll-on type lang siya, ganyan. Hindi ko alam kung nakita nyo, pero parang walang kwentang mag-focus ng ating camera. Pero yan guys, ito ang ginagamit ko para ma-whiten. Pumapag-asang mag-whiten ang ating mga dark spots. And usapang mata pa rin tayo, meron tayong Sansan dito na high definition concealer. Nakita ko yung ibang review dito guys, na ayaw daw nila tong, yung iba, hindi nila masyadong gusto tong concealer na to kasi daw parang nagka-crease, ganun. Most of the time naman sa lahat ng mga concealer na na-try ko, nagka-crease talaga siya. Kahit yung mga magaganda na concealer na sinasabi nila sa review, nagka-crease naman siya. Pero sa akin, okay na siya kasi very lightweight lang yung niya. Yung hindi naman sa super duper, parang light to medium coverage siya, ganun. So, hindi siya heavy sa mata, hindi siya yung dragging. Do you know what I mean? Ang importante lang naman kasi sa akin, guys, kaya ako gumagamit ng concealer is para lang matakpan yung dark circles ko na, naman, pag kailangan, kailangan talaga kasi duty ng night. So, ayun! Ito yung isa sa mga love ko na color naman, guys, ang nail polish. Alam niya naman, pag nurse ka, bawal talaga mag-nail polish. Pero, kapag, syempre, may day off naman kami, girl. Gusto naman namin na medyo maganda din yung skin color, but right now wala akong nail polish kasi mag-duty nga ako later. So this one is the Tahiri Brown na nail polish, and this one is from HBC Sansan kasi Nail Love. And I saw in their Instagram na meron silang bagong collection ngayon, yung Galaxy parang nail polish, yun. Ang ganda, parang gusto kong bilhin magpasaway sa duty. Pero this one is really good kasi Tahiti brown siya. Brown siya pero medyo dark. So, if you are not into black, maganda rin to guys. And super nakaka-elegant siya ng mga daliri. Moving on naman sa pantanggal ng nail polish kasi nga bawal ako mag-nail polish pag sa work. So, what I got is this Caronia Nail Care. Ang naman nito guys, ang claim naman nito, ang claim nito is removes nail polish fast without drying. Oo nga, madali siyang nagtatanggal ng nail polish, guys. And alam mo yung tipo na kapag nagtatanggal ka ng nail polish mo, nagda-dry yung mga ganito mo. Ito sa kanya hindi siya nagda-dry. Parang namo-moisturize niya. May moisturizing factor siya. Kaya gustong gusto ko to. Kasi nga, diba, sabi ko, kapag nurse ka, madry na nga yung kamay mo dahil sa kaka-hand wash mo, tapos mag-dry pa dahil sa nail polish remover mo. So, that's not a good thing. Kaya ito, gustong gusto ko kasi hindi siya nakaka-dry ng mga, what do you call this one? Basta, sa fingertips, hindi siya nakaka-dry. Pagdating naman sa paglilinis ng brushes, guys, meron akong isang bagong natuklasan or bagong na-try na product.
And kasali to dapat sa Shopee haul ko. Hindi ko lang siya nasali nung nag-film ako kasi nagamit ko na nga siya. So this one is what they call the brush rinsing pad. Ayan siya guys. And sa likod meron siyang ganito. So pwede mo siyang idikit somewhere. Ayan sa wall. Ayan. Ganyan. Kung gusto nyo ganyan kayo maglinis, sige lang pagsaban nyo. Or pwede mo rin siyang hawakan na ganito. But I made a video na kung paano ako naglilinis ng brushes ko, but it's not yet up on my channel. I will just notify you guys kapag up na siya. Kasi maganda to. Big help talaga to. Instead of doing the brush egg, yung ginaganon na sobrang liit. Ang hirap maglinis sa ganun ha. So mas gusto ko to, tong pad na to kasi mas mabilisan ang paglilinis. For my last two favorite for this month, guys, alam ko naman na gusto nyong marinig ko ano yung favorite ko na or current na pinapanood ko ng K-drama. And meron din akong i-share pala sa inyo na application na game. Kasi alam niyo naman guys, kapag bored na ako, kailangan ko talaga may ginagawa ako. So, what I love doing is playing a game which is the Word Wow Big City ata yun. Parang madami siyang, parang city siya na ma-open mo lang yung mga buildings na yun kapag natapos mo yung mga words. And parang din siyang bookworm. So, tas may worm din na bumabagsak. Kailangan mapabagsak mo yung worm kapag nilalaro mo siya. Tas magbubuo ka ng mga words, ganyan. Yun, super duper love na love ko. Alam niyo ako guys, hindi ako naglalagay ng mga games sa phone ko na yung mga arcade, ganyan ko mahilig sa ganun. More on puzzles, words, ganyan. Ganun yung mga gusto ko. So, yun yung favorite game or application ko for this month. And for my favorite K-drama naman is Suspicious Partner. Hindi ko alam kung alam nyo, ang hina ko talagang mag-memorize ng pangalan ng mga Koreans na actors and actresses. Basta yun guys, Suspicious Partner. Gusto ko kasi yung mga ganun. Mahilig ako sa mga crime investigation, ganun. Kaya lagi akong nanonood sa CI. Yun, ang galing nila kasi yung nag-sweetheart na yun, mga prosecutor siya, tsaka lawyer, ganun. Silang dalawa lawyer, tapos yung guy is a prosecutor. If you haven't watched that yet, go watch na girl. Grabe, nakaka-inlove. At saka, madami kang matututunan when it comes to legalities or law, ganyan. So, watch nyo yun ha, and let me know down below kung napanood nyo na yun kasi alam ko sa inyo, basta kay drama, ang active nyo talaga, kayo talaga. Ayun lang. So, that's it guys! That's it for my July favorites. I hope you enjoyed watching this video. And if you did enjoy it, please do not forget to click the thumbs up button. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And follow me on my Instagram and Facebook with the name Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next video. Bye! Mwah!